May person of interest na ang Milaor PNP sa nangyaring panluloob sa isang bahay nitong Biyernes, April 17 sa barangay San Antonio, Milaor kung saan tinangay ng kawatan at nalimas ang cash na aabot sa 60,000, ang mga alahas na aabot naman sa 400,000. Sa pag-iimbestiga ng Milaor Police, persa ang pinasok ng kawatan ang bahay ng mga biktima na nasa isang family outing. May person of interest na umano ang PNP sa nangyaring pagnanakaw. Sa loob kang 3:30 to 8 PM, duman nangyari si Haramunan. Nagkaigo kaming backtracking si mga Friday. mga CCTVs duman Swimming sinda. sa area, and then naghiling man kami duman sa mga dati mga records ng mga dating suspect sa mga Haramunan. Ngunit nagkaigo kaming person of interest na itong taong ito medyo duman sa lugar, nakaabot na sa lugar. Laog luwas ng duman. Pakiusap ng PNP na makipagtulungan sino man makakakilala sa mga lahas o mapagbentahan ng mga ito. Pag maharali po kamo, pasiguro lang talaga kang sendong mga ang mga lock. Tapos kung mapipwede, pakitugo ng mga kataig. Saka ini-encourage ko man ang gabos na ang komunidad, kumbaga maging active sa mga pangyayari diyan. Kasi gabos man baga, ang police nagiging successful ang samuyang operation with the active support from the community. Jan Amador, CSN.